What's up, mermaid? Welcome back to our channel. If you are new here, please click the subscribe button and hit the notification bell. So for today's video, magbumukbang na naman tayo. Ang kakainin natin ngayon ay whole fried chicken. Wow! Ang sarap, ang juicy niyan. So, kung hinahanap niyo si Chin, she's not feeling well. So, hindi na namin siya pinasali kasi Pinanggas siya. baka makita niya tong coke. kasi inom din naman yung cook na yun. Inom din siya coke. No? Hindi na siya Hindi na Di na siya magpabadlong. pwede og-cook guys. Kay gihilantan siya ron. Yeah. So guys, ang atong kanon no kay naatay mais na napatay humay. Natay humay. So, ang atong humay no napagid siya yung mga dukot-dukot ba. Ano gina mga Pinoy day. Yes. Kasi ang dukot ay kasi masarap yung dukot. May flavor ng ano yan, yung lubot ng kaldero. So, kanang dili na mo i-flex kayo ang saging kay murag bati-bati ihang Gumawa din kami ng gravy. made by Tito Inday as always. Always. So, kung gusto na kung order kayo sa Jollibee na walang gravy ang inyong manok, pa-order na lang kayo ni Tito Ining. Yeah. So, umorder lang kayo sa akin, just call Mitch. Okay? So, So paman. what are we waiting for? Let's Pray pray. na. Let's pray. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Thank you po Lord sa pagkain na nasa aming harapan. Sana po lahat ng tao may kinakain. Amen. So, yeah! Let's rock! So murag di sa siya halata nga hangul. Nahangul ko. So, mauna akong drink guys! What's your drink? So cute. So So, cute. guys, gusto lang muna namin i-congratulate ang Bros Vlog kasi umabot na sila Sila ng ng 1K subscribers. Sarungo. Umabot na Right sila now, ng 1,000 subscribers! Yay! Congrats! Congrats mga kabos! So guys, gibawksan ako sila og prank guys. So, prank sila ni Nitch na ignoring last time na bumisit sila dito. Sana mapanood nyo sa channel. Magaling talaga si Nis. Ayun na lang masabi na, it's a prank kasi nahihiya siya. Bye! Kasi nakauna na si Sir Philip. Yeah, so, abangan nyo. Kapalay. So, guys, let's start. Eating na good, no? Ay, gusto lang na good yung ante. So ako na magkuhan sa'yo. Wow! Ako na magkuhan sa'yo. Drumstick! Init pa? Yes! May tikit. So, Yeah. guys. Oh, it's so juicy! Juicy. Wow! Guys, it's so juicy like My that. goodness, kainit, no? Ito, tingnan nyo dyan, no? Wow, drumstick at Nets. Ah! So guys, tara among chicken adobo. Ay, hindi pala chicken. Chicken fried chicken. It's yummy kay kung magluto lang. So isauso, hindi mo isauso sa unlimited gravy natin. Inita gravy eh. Ito kay Ate Miss ko. Kasi isaw-saw ko na sa gravy. Nagnaw ko tong ketchup nga different. Bawal ka lang yung kain, guys. Kasan ka ha? Ikaw is mag-gravy nish ka na may ano kang paborito nga namang gravy. So guys, let's continue eating. So, shout out sa kong mamsi nga siya nagpalit na ganihan. Yeah. So, shout out sa di Baby Tiger! So, Hi, hi Baby Kai. Shout out na sa ka naman kay ha. Di ka naman ulimtan. Di ka na mo kalantan kay taga-vlog na mo kay base mo hilak sa kakay. Yeah. Nangga kay Ate Nes. So guys, sobrang juicy niya talaga eh. So guys, makain kami lahat ng mais dito. Ito. Kasi Pinoy Lahat talaga. ng mais. Kaso, baka di na po din makaon ng humay ko. Maunang buhata. So guys, kinuha ko yun. Kinuha ko ito guys kasi sobrang uhaw ko. Sa mga kumakain dyan, sabay-sabay tayo, no? Kaya, sa lahat ng Training. sumusuporta sa amin, daghang salamat.
Sobrang thank you. Sa mga nag-ingon dahil nung nga ka lang. Bali among Balihon mi or bali amo ang pagpanguros. Dili na siya bali pero ang among camera kay flip gina siya, no? Yeah. Sarap na. Ang buto niya sobrang lambot. Grabe sarap guys. So guys, usa lang Comment down below kung gusto niyo makita yung pagluluto ko sa channel lang namin. Bago kami magmukbang yung pagluluto lang, di ba? Yeah? Daman Tagalog. Okay ba yan? Yeah. Daman Tagalog, Bisaya man ni. Tagalog. Ano nagintin ay? Bisaya daw. Grabe kain namin si Tin eh. Reklamo na naman niya mamaya. kasi ngayon lang ulit ako nakakain ng manok kasi bakit? Inuubo kasi siya ng sauce chicken breast. Guys. So guys, kuan kayo guys, sinaw kayo iyahang kuan. Iyahang Kamu na like comment ko kung saan ni guys, inalimot ko. Ay panit day. So ito na masarap talaga to. Tingnan nyo. Wow. Ikaw palaway dyan ito inin. Yes. Kasi wala namang masama kung magpalaway. Ano ba ang purpose ng mukbang? Magpalaway. Joke lang guys, no? Pero kuan na siya, no? Parang ambot lang gito eh. Tanaw lang mo sa ubang nagmukbang, no? Napa mo yung mga questions about ano. Sobrang sarap talaga guys. Oh. Ano labot? Ha? So guys, masarap talaga yung dukot, no? Yung itom-itom ba? So yun talaga yung nahanap namin kasi sarap, kaya. So guys, hindi ko alam kung bakit yan ang outfit niya ngayon. Hindi naman Chinese New Year ngayon. Wala, hindi rin yan, ano. Chinese mukbang! So, regalo yan sa kanya galing sa Hong Kong! Ati Christmas tree, ati Christmas si Christmas Rituals. Hindi pa rin namin nakakalimutan yung pangalan niya. pangalan. Sana makita niya pa rin ito. Yes. Ay! Subscribe di ay sa among channel nga Ineng and Miling. Ineng, kinsa Ineng? Isulti mo pangan? I'm Ining. And I'm Miling. Yeah. Subscribe mo lang. Sila ang Pimiling. Team Ing-Ing. Ang paper. Kami ang Team Ing-Ing. Ing. Ay, Basta. siya si Niching. So guys, huwag kayong mag-uol guys na mahina ako kumain kasi mahuhulot naman ko naman to. Makukulot naman, ito naman. Oh guys, grabe, sarap talaga. Sobrang juicy na manok, di ba? Yes. Comment down below anong susunod na mukbang natin kasi sponsored na naman. Walang Baka sponsor dito. naman. Yeah. Yar. Mag-think of shrimp. Ito, hindi ito sponsored pero pero dahil may nagpadala sa amin ng Pera. na hindi na namin sasabihin kung sino kasi ayaw niya magpa-mention. Alam niya kung sino siya. Pero alam mo kung sino ka. Hindi niya sinabing nang imukbang, sabi niya lang kami na bahala. Oo. Mukbang kami. Para pang-content pa rin. Tapos, So, Ineng, isasabi mo sa kanila kung ilan ang pinapalit ni Mama Mercy. so, bumili ng yung mama niya kanina doon sa merkado No. ng 4 na pirasong manok. Dalawa din sa amin. So, Kasi hindi naman pwede kami lang. Yeah. Patay ang ubo ko nito. Wala ka ng ubo. Balik-balik lang yung ubo mo.
May pang-ubo mo balik. Wow! Ano, dahil mo manong naiman ka nga. Paano o ka, gets. May po ka. Ngunit. May pang-ubo mo balik. Ang ibig sabihin mo, Balik na sad. wala, sal. So guys, ang sarap ng Ano Coca-Cola. makakita ang sanawat, be? Hindi kumain ng kanin eh. Char-char na ako guys, kaya di ako ganahan kaon, kaya busog na kayo. Pero mas lamian ka. So guys, dahil naubusan na kami ng fruits ngayon, apple na lang kasi, para yung kay Chin, kasi Sa she's apple? not feeling well. Ako may apple na to. Ah, okay. Pero wala ka nag-andam-dalog apple. Nam, nam, nam. Sayang wala dito si Chin. Mga. Kasi mas Nasa kabilang parto siya kasi nakahiga lang siya. Wala siya sa mood. Kasi Kagabi, nilagnat siya kagabi. Pero ngayon okay na. Okay na siya, di ba? Okay siya pero nilagnat na naman ulit kanina. Pero ngayon, nawala na. Pero kanina, pero ngayon, bumalik. Tapos, nagtakot ako kasi ilang beses na siyang nakaranas ng convulsion. Ano po Every time na lalagnatin siya. Ang kirig siya ba? Nagdala sa ospital. Kasi guys, nung birthday niya guys, pagising niya, kumikirig siya. Dalawang birthday na niya. Mm. Second birthday and third birthday niya. Kumikirig Convulsion siya. Alam mo yung parang Pag dumaday? birthday niya talaga. Oo, taga-birthday din niya. Taga birthday niya talaga. Talagang Lalagnatin siya. lalagnatin siya pumunta Pero talaga hindi niya ng birthday district. ngayon pero nilalagnatin siya. Pero Kaya natatakot kami. Pero pinainom namin siya ng gamot. alam mo naman. Pinapahid-pahiran namin ng... Saan ko? So sana guys, umabot ng maraming subscribers pa yung Ining Adnowing channel. Kasi Yes, kasi parehas na lang kami ng sikat. Sorry. hindi kami magpapasikat. Gusto lang namin, alam niyo na. Siya yung mga ganap-ganap namin sa life. Yung mga pahimo balay. Ay, sobrang ginahan na talaga kami guys, nagpakapahimo ng balay. Kasi, kasi wala naman kaming pira. Pira. So, hindi ko na-carry na. Huwag ka nang kumain kung hindi na mo na kiri. Pira. Oo. Kiray. Kami lang talaga ni Ate Nitz ang tatagal sa kainan, no? Kasi ang tagal yung kumain eh, ang liit ng kain. Lagi nasa-stress eh, Ining dyan araw-araw. Kasi, unahin pa yung cellphone. Tagal yung tubos kumain. Ngayon, hindi ko inauna ang cellphone. Inauna niya ang laag. Parang wala na siyang balay dito. Gusto na niyang tumira sa kapitbahay. Kasi magbabible sila doon, diba? Pero okay lang kasi Mag-reading Bible, diba? mag-Bible story sila. Alam niyo ba yung Joseph in a Dreaming? Ano yun? Alam niya yun, ako hindi ko alam. Oo, balo na da. Kasi hindi kayo nagbabasa ng Bible. Pagbata niyo, hindi kayo tinutuduan, Mama Mercy. Tinutudluan. Number 1. Tinutudluan kami. Bakit? Kayo lang ba marunong ha? Bakit sinasabi mo na hindi mo yun alam? Absent ko ato. Ako din. Absent ako nun. Hoy, wala absit sa Bible oy para hindi kayo ungu-unguin. Ako hindi ako ungu-unguin ng dali na malaki kasi paminaw ako ng Bible. Very good. So guys, gayahin natin si Nitch guys. Kids, si Nitch ay nagbabasa ng Bible. Palagi siyang pumupunta sa silingan namin. Kung wala kayong Bible na meron naman ang silingan nyo, pupunta kayo sa silingan nyo Okay. at pababasahin kayo ng Bible. Kung buutan lang yung silingan nyo, pero kapag maldita yung silingan nyo, huwag na lang kayong pumunta dito. Dito di ay. So guys, nung isang araw bumisita dito ang teacher ni Nitch. Sabi niya, magaling na daw magtagalog si Nitch. Ano nga eh? Pero may sabi
bago lang na nabisaya. Natural lang yan guys. Pag Okay. niya, Magaling na yung mag-English sa susunod. English na yan. Kayong ano dyan. Kasi bubansay na din si Ante. Saging please. Saging che kasi sumasakit na naman ang tiil che. Barikos. Barikos is life. So guys, permi na lang ako babarikuson. Kasi sobrang laagan ko. Kaya pala, sobrang sakit ng tiil ko tagagabi. Pero hindi naman ako hiluton to ini kasi hindi naman ako magsasabi na nakuan. Sa una guys, yung hindi pa ako barikuson guys, kasi magpapahilot ako dito ini hindi ko niya pinapahilot. Ala ni. Sumbong. Kasi hindi pa aman ako barikuson nun. Pero ngayong barikuson na ako, hindi pa rin humihilot. Magtigawang barikos. Barikos, hindi naman barikos. So guys, Kaya na naman eh. Dili. Kaya na yung kanan naman ako. So guys, maliit pa rin talaga yung kain. Hindi kagaya sa ibang mga mukbangers. Naubos talaga nila. Kami hindi namin kaya lagi. Kami guys, hindi kami mukbanger. Guys, vlogger lang kami. Shout outer. Shout outer ka. Pero ngayon, mukbang na lang palagi. Wala lang shout outer. Pero hindi naman kami vlogger at sa mangyod, oy. So ngayon may shout out ako ni Julie and Jess. Abangan nyo. Jelly and dress. Abangan! Yes. Turururururu. Ang susunod na programa ay ABS-CBN. Nga, So, isa shout out niya si Jelly Andres na kanang kuan siya, siyang hugot dito guys no niya. Kanang laughter gihapon siya as always. So, sinitilo ko na lang yun, no? So abangan nyo guys ito. So, bukas, pag magdayon tayo, Magba-vlog kami bukas, surprise namin si Mami Jingjing. so pag tinaot niya, si Mami Jingjing ulit ay. Lahat Pati ng tao. si Baby Kaiser. Huwag kayong sumasaba guys kung nanonood ang silingan nila nito. Huwag kayong sumasaba kasi baka hindi na sila ma-surprise at kulit pa naman ang Dili pa man nila ma-edit ng video. Ilan? So don't worry guys kasi may kotse naman. Okay, thank you Bros Vlog kasi kung hindi dahil sa kanila, hindi pa rin makakalabas. Hindi naman lalabas talaga. May mask naman sila. Ang problema lang guys, kami lahat mag-face shield kasi sobrang sikat na ng face shield ngayon. Pero hindi pa kami nakabili kasi Dalawa lang yung nabili ni Patay. Ako So guys, grabe busog na. so guys, naluluya na gid ako sa kabusog no. Hallelujah. Sige na. Sige na. 무너졌어 바다로 두고두지까지 엊그자라 Angkot, Sarah. 잡겠다고 다시 캄캄한 Matagal na ko iwa pag di na ko 이곳을 nakulot ang saging. Sige na. So guys, kanang char-char gini mo mga tagbis-tagbis nga kung ano pang pasiaw lagi Yes. pang palingaw sa mga tao nga nananaw labi ng mga bisda. Kay na yung mga Bisaya nga mo comment nga gusto sila magbisaya ara daw ni especially si Nitch. Yeah. Pero naman si mga Tagalog subscribers good niya maglibog ni usahay. So tagbis na gid no para fair. So dito lang kami kutob gyud, dito na kami taman. Ayun na mo gupon. Wala. Wag na Hindi na lang kayong- kayo gumukod sa taong Sumudalagan dagan. Sumudalagan. Ang kalayo ni kalat-kat sa balongbong. So guys, hanggang dito na lang. So sobrang sakit. Paalam! Murag Doraemon. Ay, i-flex niya muna yung damit niya. Gi-aura sa aura. Wow! Wow! So, Bye-bye. bye. Babush! And thank you to the food. Oh! Ha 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 ha! La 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 la. Oh!